presidente niyo po? Lenny po. Survey lang po, baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na election. Puneo. Sino yan, ma'am? BBM. Kuya, ikaw? Lenny tayo, solid. Sir, kayo? BBM. Sir, sino sa inyo? Ay, dawa din na pula, Bicolano kami. O, sino nga, sir? Ay, aram na yan. Sir, excuse me, survey lang. Presidente niyo ngayong darating na election. BBM. Sir, survey lang. Sino yan, sir? Sino po? Lenny Robredo. Sir, survey lang. Baka meron ka na napupuso ang presidente. Ha? Presidente niyo po ngayong darating. BBM. Ma'am, kayo po. Presidente niyo po. Ay, Lenny. Ma'am, sa inyo. Bongbong po. Baka may napupuso ka ng presidente ngayong darating. Sino? Sino, sir? Lenny Robredo mo. Ay, walang giveaway yan. One, Wala ko yung panuri sa YouTube. Wala pa sir, wala pa kami sahod sir. Yo, what's up mga ka-Diyos? Andito naman po tayo sa panibagong araw, panibagong vlog na naman po namin. Take 2 na to. Yo, andito kami ngayon sa Iborac, terminal po ng Panaga, ay Calabanga, Magaraw, di ba? Tinambak. Saka tricycle din po. Tayo sa ganda. Yo, dito kami. Sa terminal. Bali, pang part 9 po namin to mga ka-Chols. So kung bago pa lang kayo sa aming channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit niya notification bell para updated kayo sa mga darating pa namin mga kalye survey. So hindi na namin patatagalin, umpisahan na po namin, tatanungin natin kung ano ang napupusuan ng mga taga-Iborac. By the way, special request po pala to ni Sir Joey Gonzaga sa nating masugid na subscriber po. Yan mga ka-Chols, umpisa na po tayo. Welcome to Iborac. Iborac. Okay, start tayo dito sa mga tricycle driver. Pakis na. Bisa natin dito. Kuya, survey lang. Sinong presidente mo ngayong darating na eleksyon? Yun, Lenny Robredo. Si Lenny si Sir. Salamat po. Naga. Sir, survey lang. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Hindi ko pa aram. Undecided po si Sir. Ano mo? Sir, presidente niyo ngayong darating na eleksyon. Kung Lenny ngayon- ako, Lenny. Lenny si Sir. Salamat po. Dito tayo. Ano si Kuya? Kuya, survey lang. Presidente mo ngayong darating na eleksyon. Sino presidente niyo po ngayong darating na eleksyon? Patay na ito ah. Sino, Sir? Dito ka sa buhay. Oh, isa lang, Sir. Sino po? Lenny ya. Sino, Sir? Robredo. Redo si Tatay. Salamat po. Guys, dito tayo. Kuya, survey lang. Sinong presidente mo ngayong darating na eleksyon? Dawa. Kung arin yan? Si Sir. Sino lang po? Sino po? Oh, Sir, pili. Sino, Sir? Yang ano ako? Lenny. Si Lenny si Sir. Salamat po. Para dito tayo. Sir, survey lang kami. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ng darating na eleksyon. Sir muna, ikaw muna, Sir. Siguro kay Lenny po. Si Lenny si Sir. Sir, kayo po. Lenny man po graray, Lenny. Lenny din si Sir. Sir, kayo po. Lenny din si Sir. Bicolano yan eh. Salamat po. Sir, pa-subscribe po. Panoorin niyo po sa YouTube channel namin, Sir. Salamat po. Wala tayo dito yan. Sir, survey lang. Baka meron na kayo dito sa presidente ng eleksyon. Sino yan, Sir? Lenny. Si Lenny si Sir. Salamat po. Sir, kayo? Tama niya si Duterte. Si Sara Duterte ba, Sir? Vice President yan. Sir, kayo? Lenny Robredo. Lenny din si Sir. Salamat po. Sir, panood na lang, Sir. Pa-subscribe po. Salamat. Sir, ito po. Dito. Sa YouTube channel po namin. Sir, excuse me. Survey lang po. Baka meron na kayo napupuso ang presidente.
Vice President. Vice President. Wala pa kay sir sa presidente. Undecided po si sir. Salamat po. Sir, kayo po. Robredo. Si Robredo, si tatay. Salamat po. Sir, kayo po. Iyo pa. Iyo man na sa tuyang tabangan. Sino sir? Robredo. Lenny din si sir. Ma'am, kayo po. Robredo lang. Robredo din si ma'am. Robredo ay. Sir, Taga-Ilocos subscribe ka? po. Taga-Ilocos ka? Ma'am, survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Lenny. Si Lenny, si ma'am. Salamat po. Ma'am, panood po sa YouTube. Thank you po. Kuya, survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente. Ay, baka ng iba? Sino, sir? Dito kami. Siyempre, sa taga-Bicol kita. Sino, sir? Ang pangalan? Dito, sige. Sino yan, sir? Sabihin niyo, sir, pangalan. Lenny para- Robredo. Si Lenny, si sir. Salamat. O, ikaw, sir. Lenny rin kami. Lenny din si sir. Walang katapat. Sir, ikaw. Lenny Robredo. Wala Sir, kami kayo. katapat. Lenny rin. Lenny? Lenny din si... Sir, sa YouTube channel po, panoorin niyo po. Sir, kayo po. Oh, ano ta kumayo? Oh, ito si Rose. Sticker. Oh, iningaw sa logo. Lenny din si sir. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po. Lenny po. Lenny si ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo po. Undecided po si ma'am. Ma'am, kayo. Lenny po. Lenny din si ma'am. Ma'am, kayo po. Lenny po. Lenny din si ma'am. Salamat po. Sir, kayo. Lenny po. Lenny din si sir. Salamat po. Ma'am, mapasubscribe po sa YouTube channel namin. Panoorin nyo na lang po. Ma'am, Ito pa. thank you. Para masok. Ito pa siya. Ma'am, ito pa ma'am. Ay, ito pa ma'am. Ito Oh, ma'am. sir, kayo. Tapos na to si sir. Pakita sa TV. Tapos na. Kuya, panoorin nyo sa YouTube. Salamat Kahit na po. pasero. Yung diretso. Lahat na pasero. Wala talaga alis na to eh. Ma'am, survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente. Bicolano kami. Undecided pa rin si ma'am. Ma'am, ikaw po. Bicolano, syempre, Bico. Sino ma'am? Lenny. Okay, ma'am. Lenny, si ma'am. Salamat po. Alis na po. Uwi na. Tayo. Ma'am. Excuse me, ma'am. Survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente. Ayok po. Undecided pa si ma'am. Ito ma'am. Sila. Ay, kasi ma'am. Ma'am, survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente. Undecided pa. Sino may sulat po? Undecided pa si ma'am. Si kuya. Butante ka na, kuya? Sino sa'yo? Sino yan, sir? Lenny. Lenny si sir. Salamat po. Sir, ako subscribe sa YouTube channel namin. Thank you. Tatay, kayo po. Lenny. Si Lenny din si tatay. Salamat po. Ma'am, kayo po. Ito pa. Undecided pa si ma'am. Ma'am, kayo po. Lenny po. Lenny din si ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo po. Lenny po. Lenny din si ma'am. Ma'am, kayo po. Lenny po. Lenny din si ma'am. Ma'am, kayo. Lenny. Lenny din si ma'am. Salamat po. Ma'am, pa-subscribe sa YouTube channel namin. Panoorin nyo na lang po. Thank you po. Saan tayo? Kaya mga bumababa. Diyan. Dito. Ito si Kuya una. Kuya, sabi lang, baka meron ka na napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Undecided pa si sir. Ito si ma'am. Ma'am, kayo po. Survey lang, ma'am. Wala pa? Undecided pa si ma'am. Ma'am, kayo po. Robredo, syempre. Si Robredo, si mother. Thank you po. Ma'am, kayo. Lenny. Si Lenny din si ma'am. Salamat po. Ma'am, panoorin niyo po sa YouTube channel namin. Ma'am. Thank you po. Saan tayo? Dito kay ate. Kuya! Tapos kuya. Undecided. Dito kay ate. Ma'am, excuse me. Survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente. Wala pa, ma'am. Sir, kayo. Wala daw. Sir, kayo po. Sa Kabayan. Sino, sir? Si Kabayan. O, si mother muna. Ma'am, pangalan po. Sino po? Lenny. Si mother, si Kabayan. Lenny. Sir, kayo po. Si Lenny din si sir. Ma'am, kayo po. Si Lenny din si ma'am. Saan po yan?
Ma'am, ito po sa YouTube channel namin, panoorin nyo Madami na po diyang kalye survey, manorin niyo po lahat. Lahat po Ma'am, ng ito Bicol. po. Sir, ito Ma'am, po. may sasakay. Okay. Thank you po. Dito tayo. Dito. Sa bilyaran eh, bilyaran dyan eh. Doon oh. Doon oh. Wala namang naglalat. Wala namang tao dito. Sir, survey lang po kami. Baka kung meron na kayo natutuso ang presidente niya darating na eleksyon. Pero may nasik ano. Sino po? Lini. Si Lenny, si Tatay. Salamat po. Sir, kayo po. Sir, kayo. Dito si Sir. Dito tayo. Ma'am, survey lang. Baka meron ka na napupuso ang presidente. Robredo po. Si Robredo, si ma'am. Salamat po. Ma'am, panood po si... Salamat po. Sir, survey lang. Baka meron na kayo napupusuan. Hello, Robredo. Si Robredo din si Tatay. Sir, kayo po. Dawa day na yan bulaw. Hello, de Bulang. Dawa day bulaw. Survey lang ba yan? Apo, survey po. Sir, sino sa inyo? Ay, dawa day na bulaw. Bicolano kami. O sino nga, sir? Ay, aram na yan. Lini Lini si yan. Paran. Lini si Sir. Ikaw, sir. Robredo. Robredo din si Sir. Sir, kayo po. Robredo. Robredo din si Sir. Sir, kayo. Lini. Lenny din si Sir. Sir, kayo. Lenny din si Sir. Sino po hindi? O dito lang ngayon nakapula sa Bisaya yan. Sir, kayo po. Kapila na, Lini na. Si Lenny din si Sir. Salamat po. Sir, kayo po. Undecided si Tatay. Salamat po. Ayun, sticker. Sir, panoorin niyo po sa YouTube channel. Paparoon niyo po bukas yan sa YouTube. Panoorin Type niyo niyo po sa lang po yan. YouTube. Hanapin niyo lang po. Yan. Dapat pala tatakbo na ako. Ito po. Thank you. Salamat po. Ano yan? Sa YouTube po. Panoorin niyo po. Cut muna natin, punta tayong Liboton. Sabihin mo kat muna. Oh guys, cut na muna namin dito. Mamaya na lang natin bilangin. Dire-diretso na muna natin yung boto. Mamaya na natin bilangin. Lipat kami doon sa may Liboton kasi marami ring tao doon sa may palengke. Lipat muna kami doon. Cut muna natin. Thank you. So guys, continue natin yung bilangan ng ating boto dito sa Liboton sa Naga City. Umpisa na natin ang ating survey. Dito kay Kuya. Kuya, baka may napupusaw ka ng presidente nga natin. Sino? Sino, sir? Lenny Robredo ba? Sino? Ready si Kuya. Salamat Kuya. po. Kuya, ikaw. Lini tayo, solid. Salamat po. Ma'am, excuse me. Survey lang po. Baka meron na kayo napupusaw ang presidente. Wala, undecided pa si ma'am. Sir, kayo. BBM yan, BBM. Lenny. Lenny din si sir. Salamat po. Sir, kayo. Lenny din si sir. Salamat po. Sir, kayo. Lenny Manggirara. Lenny din si sir. Thank you po. Sir, kayo. Lenny din si sir. Salamat po. Yes, si Ma'am. Si ma'am. Ma'am, kayo po. Yan, kapag kay Robredo. Salamat po. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayon ng ating eleksyon. Siya. Lenny. Sino, ma'am? Siya. Lenny. Si Lenny si ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo po. Si Lenny. Si Lenny din si ma'am. Salamat po. Ikaw kila ate. Ikaw ka. Ate, kayo po. Lenny. Lenny din si ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo po. Sabihin mo sa sticker mo. Lenny din si ma'am. Salamat po. Ito sila ate. Ate, kayo po. Lenny. Lenny din si ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo. Sino, ma'am? Sino lang? Sino, ma'am? Tukdo mo lang yan. Pangalan? Sino? Ang pangalan, ma'am? Shy. Si BBM si ma'am. Salamat po. Ma'am, ito ang stickers namin. Subscribe nyo po. sa Panorin niyo po YouTube ngayon, channel namin. mapaparami na pong Ay, survey. ito mga maligtad ko. Salamat po. Dito po. Mama. Ay, ayun po pala. Ay, kuya, ikot mo kita. Oh.
Ma'am, kayo po. Presidente niyo po. Ay, Lenny. Lenny si ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo. Ito muna. Kayo po muna. Undecided po si ma'am. Ma'am, kayo. Lenny yan. Si Lenny si ma'am. Salamat po. Sino tayo sila, sir? Sir, survey lang. Sino yan, sir? Sino po? Lenny Robredo. Si Lenny si sir. Salamat po. Sir, kayo po. Pahingipin niyo, sir. Lenny po, Lenny kami. Lenny. Hindi sila pasurvey ka yan. Sa YouTube channel namin, sir. At yun naman, palos naman kayo si Bongbong. Lenny Robredo. Panoorin niyo po yung channel namin, sir. Panoorin Sino, niyo sir, po. sa inyo? Kasi Bicolano kita, linig kita. Si Lenny din si sir. Salamat po. Bongbong doon sa Sir, kayo. Lenny. Lenny din si sir. Salamat po. Sir, kayo po. Kaya po, Lenny kami. Lenny din si sir. Pero pumalikod si sir. Salamat po. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Lenny po. Si Lenny si ma'am. Salamat po. Mother, kayo po. Si Lenny si ma'am. Salamat po. Saan kayo? Presidente niyo? Hindi pa si Kuya Potante. Meron pa ba dito? Di ba mas maganda dun sa akin? Dadaan tayo doon. Excuse me. Survey lang po. Baka meron na kayo napupusa ang presidente ngayong darating na eleksyon. Uneo. Sino yan, ma'am? BBM. Si BBM si ma'am. Salamat po. Sir, kayo? Linig kita. Si Lenny si sir. Salamat po. Sir, kayo? Yun na, tapos. Tapos na si sir. Salamat po. Ito si sir. Ay, ma'am, ito po. Panoorin niyo sa YouTube channel namin, ma'am. Subscribe po kayo. Ma'am, excuse me. Survey lang po. Baka meron na kayo napupuso ang presidente. Lenny. Si Lenny si ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo po. Si Lenny. Si Lenny din si ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo. Butante na? Ay, di. Hindi pa. Salamat po. Ma'am, panood po sa YouTube channel namin. Pa-subscribe na lang po. Salamat po. Ma'am, sa YouTube po. Salamat po. Hindi, sir. Sir, survey lang. Meron ko na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Ayaw pa po. Undecided pa si sir. Salamat po. Ma'am, kayo po. Survey lang, ma'am. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Undecided din si ma'am. Salamat po. Ma'am, sa YouTube channel po, panood na lang po. Salamat po. Dito, ma'am. Ito, salubong yung mga dito. Si mother muna. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating. Siyempre, Lenny. Si Lenny si ma'am. Salamat po. Ma'am, survey lang. Sorry, Lenny. Solid Lenny din si ma'am. Salamat po. Ate, ka, butante ka na. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po. Ayun doon ni ate. Undecided yun si ate. Salamat po. Ano mo lang po na po. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi niyo ako? Tatay si Lenny. Ma'am, kayo po. Lenny man. Lenny Tagay sa din si Bicol. ma'am. Salamat po. Sir, sa YouTube channel po, panood na lang po. Mapapanood niyo po bukas yun, ma'am. Thank you. Opo. Salamat po. Thank you, sir. Sir, kayo po, presidente nyo. Taga Bicol, Lenny. Bicol. Sir, kayo. Decided daw si sir. Sir, kayo. Linig kita. Lenny daw si sir. Salamat po. Ma'am, kayo. Layo man, di ko naman. May music. Okay lang. Ma'am, sa inyo. BBM si ma'am. Sir, kayo. BBM. BBM din si sir. Salamat po. Ma'am, sa YouTube channel namin. Salamat po. Doon tayo sa kabila. Sige. Dito tayo, pag salubong tayo. Sige. Wala ka tayong speaker. Ako tayo si Kuya. Kuya, excuse me. Kuya, survey lang. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Lenny Robredo po. Si Lenny, si Kuya, sir kayo. Lenny po. Oh, Lenny daw si Kuya. Salamat po. pa sa bag. Salamat, Kuya.
niyo po ngayon darating na eleksyon. Sir, kayo? Po. Presidente niyo po? Usual, Lenny. Si Lenny, sir. Salamat po. Sir, excuse me. Survey lang. Baka meron ka na napupuso ang presidente yung darating na eleksyon. Undecided si sir. Salamat po. Dito ka, dito kaya ate. Ate, excuse me. Survey lang. Baka meron ka na napupuso ang presidente. Si Lenny. Si Lenny si ma'am. Salamat po. Kuya. Sir, excuse me. Survey lang. Baka meron ka nang napupusan. Undecided si sir. Salamat po. Dito na tayo balik ma. Doon tayo. O, sige kuya, ma-park bago pumark. Di ba? Sir, excuse me. Survey lang. Presidente niyo ngayon darating na eleksyon. BBM. BBM si sir. Salamat po. Saan tayo? Oo, kabila. Kaya sila kuya, pagbuti mo. Excuse me mga ma'am. Survey lang. Presidente niyo ngayon darating na eleksyon. Saan sila ni-lead? Si Lenny si ma'am. Kayo po. Lenny. Lenny din siya. Lenny Kayo po. din. Lenny po. Lenny din si ma'am. Salamat po. May sticker dito. Wala na akong sticker. Tapos na. Ma'am, panoorin niyo po bukas, ma'am. Ma'am, excuse me. Survey lang. Baka meron ka ng pusang presidente. Sino ma'am? Sino ma'am? Presidente niyo? Lenny po. Si Lenny si ma'am. Salamat po. May music din Sige dito. na, okay lang yan. Hindi yan boot mo. Ma'am, excuse me. Butante na kayo? Survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente niya. Si Lenny po. Si Lenny si ma'am. Ma'am kayo? Sa Lenny po. Si Lenny din si ma'am. Ma'am kayo? Hindi pa ba yung butante? Ah, hindi pa siya butante. Salamat po. Di mo tayo kinakita. Ate, survey lang. Sino ate? Presidente mo? Hindi pa ako na-decide. Undecided pa si ma'am. Salamat po. Sir kayo? Lenny. Lenny si sir. Manood kayo ma'am sa YouTube po bukas. Tapos na kasi ma'am sticker namin. Mother kayo po. Presidente nyo ngayon darating na eleksyon. Robredo. Lily. Mahina Si ng Sir ilaw ko. Den Robredo. Salamat po. Mahina ng ilaw ko ma. Ano ka Cut mo muna natin. eh. Sige, sige. Mahina na ilaw mo. Sige, sige. Ito sila sir. Sir, survey lang. Baka meron ka na napupuso ang presidente. Ha? Presidente niyo po ngayon darating. BBM. BBM si sir. Salamat po sir kayo. Undecided si sir. Thank you po. Salamat po. Sir, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Robredo. Lenny si sir. Lenny Salamat ako. po. Sir kayo. Presidente niyo. po. Suot pa lang eh, alam mo na. Lenny si sir. Salamat. Last doon. Last. Last doon. Sige. Wala akong ilaw ma. Tingin ba? Hindi naman yan, salbong siya ate. Ate, butang ka na. Hindi pa. Sir, excuse me. Survey lang po, baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Sino sir? Wala ko, si Lenny. Si Lenny daw si sir. Salamat po sir kayo. Undecided si sir. Sir kayo. Undecided din si kuya. Sir kayo. Wala din si kuya. Undecided din yun. Ate, pumasok na kayo? Presidente nyo, meron na ba? As of now po si Lenny po. Si Lenny si ate. Ikaw po. Hindi pa po ako. Hindi pa si ate butante. Salamat po. Ito si sir.
Sir, survey lang. Baka meron ka ng presidente. Undecided si Sir. Tara, cut na tayo dito. Ito tayo. Sige, paalam ka na. So guys, cut na kami dito. Kasi naikot naman namin na yung palengke. Ano, atras. Tapos pabalik na. So cut na natin dito. Bilang na tayo dito. So si Ma'am Lenny may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 86, 87, 88. Si Sir Bongbong may 6. Tapos yung mga undecided pa is 5, 10, 15, 20, 25, 26. So yan po yung survey namin sa Kiburak, doon sa terminal ng jeep, tsaka dito sa kahabaan ng Liboton. Medyo mahaba talaga kasi ito eh. Kaso gabi na kasi, madilim na. So cut na namin po dito. Yun na po yung tally nung kalye survey namin dito sa Kiburak at Liboton sa Naga City. Thank you po! Guys, hanggang dito na namin tatapusin yung kalye survey namin. Nandito po kami ngayon sa Naga College Foundation. Bali, tinatapos na po namin dito. Hanggang dito na po dahil gabi na po. Inabot na po kami ng gabi sa kalye survey namin. So yun guys, kung bago pa lang kayo sa aming channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga darating pa namin kalye survey. Bali, magpapaalam na po kami guys. See you sa next kalye survey na lang po namin. Kasi pupunta po kami nga pala kanina sa Asambayan, ma? Sa Balatas. Balatas. Oo, para sir, para po doon sa nag-request. Nag-request. Sa Balatas, Urban, Naga City. Dumaan po kami kanina, kaso nga lang walang tao, puro bata yung nakikita namin, kaya hindi na namin binabangan, umikot lang kami. Oh. Si ano yata yun, si Joshua James Milyares yata yun nag-request nun. So yun guys, hanggang dito na lang, papaalam na kami. See you sa mga next pa namin kalye survey na darating guys. So hanggang dito lang, bye bye mga chols. Bye.